Hello mga kadigger, kaalahas, katropa, kumusta? Welcome back muli sa aming YouTube channel, RMJ Jewelry Philippines. Sa video ito mga kaalahas, isi-share namin sa inyo kung paano namin gawing 18K wedding ring gold ang 22K necklace with pendant na ito. At kung bago kayo sa aming YouTube channel, huwag niyo sanang kalimutang mag-subscribe, likes, comment, share, at pakipindot na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na video naming i-upload about jewelry making.